Good morning sa inyong lahat. This time training muna tayo tapos bonding. Kasi nga naulan. Walang nga. Kala ko nung gabi, talagang wala nang ulan. Pagdating ng madaling araw, bumuhos na yung ulan. Yan, tamang muna tayo bonding tapos training muna tayo dyan. Tapos outdoor na ulit pag tila ng ulan. FF na. Sana tapusin nyo to. Tapos tapusin nyo na tapusin. Ulitin nyo pa. Hindi, joke lang. Sige na guys. Kakape pa tapos magpapakain pa ng mga alaga. Goodbye. Tapusin nyo na lang tong video to. Wala na akong masabi sa inyo. Maraming salamat.